Magandang magandang araw po sa si inyo lahat. Ako po si Banat at ngayong araw na ito pag-uusapan natin mga trending sa lipunan. Una-una sa lahat pag-usapan na natin itong kay, uh, kay Vice President Sara Duterte. Alam nyo, ilang araw na talagang pinupuntir yan ng mga ilang mga tambalos-los itong si BP Sara Duterte. Noong una, simple lang. Alam mo simple lang yung mga hirit nila, simple lang yung mga banat nila. Diba, noong una, sinasabi ko nga ako sa inyo, natin kasi pakiramdaman natin. Ito bang, alam mo yung pagputak-putak ni Ontiveros? Alam naman nating politika yon, di ba? Siya ang pinaka-opposition na ngayon eh. Siya ho talaga ang uh, inaasahan ng oposisyon na magdadala ng bandila nila pagdating ng 2028. Alam naman po nat natin yon, di ba? Kasi nga po, siya lang eh. Siya lang ang pinaka-mataas na nasa posisyon ngayon ng oposisyon. Di ba? Siya ho, si Ontiveros. Pero gayon pa man, makikita natin yung makabayang black. Ito makatae black na to. Ito naman, normal naman talaga sa kanilang pumuna ng pumuna. Eh, yan o, no, eh, nasa dugo na ho nila. Pagising pa lang yan sa umaga, nagre-reklamo na yan. Bakit ang aga? mga reklamador ho yung mga Pagising na kagad niya umaga, bakit ako nagising? Nagre-reklamo ka agad yan. No. Pagka, pagkahilamos niyan, bakit malamig ang tubig? Kasi yung mga reklamador yan, Talagang ganyan na ugali nila. Uh, lahat na lang nang ireklamo talagang nandun. Nasa dugo na nila yon Okay? Kaya nga nung una, parang inoobserbahan lang natin na siguro naman asama ito sa kanilang sinumpaang ang Ay, sa katangahan. ang, sinumpa ang katungkulan na sa kanilang uh, organisasyon. Na sila ho ay talagang kumontra ng kumonta sa gobyerno kahit sino kapan. Yan o, kanilang parte na yun sa buhay nila. Kaya nga ang ano ni'yan ang... Um, Ako'y nanunumpa, nakukontrahin ng lahat ng nasa gobyerno, yan o, ang kanilang sinumpang tungkulin. Kaya noon una, parang... O oh, sige, it's just a normal uh, na nangyayari sa kamera. Pero gayon pa man, ha? nagtaka tayo, hindi tumitigil. Hindi talaga tumitigil. Di ba? Hindi yung tumitigil. At ang malupit pa po niyan, hindi na nga ho tumitigil, meron palang nangyayari sa likod ng mga batikos nila. Pansin niyo ito. Dito ako nakita eh. Itong isang congressman sa Marikina ata ito eh. Noong na, medyo talagang dinidefend niya pa si yung confidential fund ni BP Sara. Di ba? Yun noong kanyang uh, sinumpaan, talagang dinidepensa niya yung uh, budget deliberation. Pero biglaan, hindi nyo napansin, biglaang bumaligtad. Pag mga ganyan biglaang bumaligtad, may ibiglang sabihin yan. May, may kumukumpas, ika nga. Di ba? may kumukumpas sa likod. Biglaw siyang bumaligtad na nagsalita tungkol la, o laban sa confidential pad ni Bibi Sara Duterte. Ngayon, sige. Okay na sana, biglang kumontra. Biglang mo mapapag-alamang may mga kumakalat na sulat na pinirmahan ng mga kongresista na talagang tanggalan, hubaran ang departamentong hawak ni BP Sara, ang DepEd at saka ang OBP ng confidential funds, di ba? Mukhang sabi ko aba, seryoso na ito. Kasi tandaan niyo, kahit pag balik mo pa ikot-ikutin mo pa. Ang uh, istorya diyan sa kamera. Wala naman pong magtatagumpay diyan kung walang basbas -bas ng speaker. Yan way, alam na ho ng ng ano yan, ng lahat ng political analyst, lahat ng mga tao, speaker huyan yan. So pag yan ang nagsalita, eh, parang Panginoon yan dyan eh. Unlike who sa Senate, medyo hati pa. Kaya pang hatiin eh. Ang labanan sa Senate, majority and uh, minority, di ba? Yun ang labanan doon. Pero pagdating sa Kamara, walang ganun. Minority, wala. Pag sinabi ni Speaker, sunod. Pag may nangyari, alam niya ni Speaker at nasa kumpas ni Speaker. O, di ganyan na nga, di ba? O, sige. Okay, okay, sige. Malamang. Malamang sa malamang. Di ba? Malamang sa malamang, gumagante Kasi nasaktan doon sa tambalos-los. Malamang, di ba? Nasaktan si yan eh. Siyempre, mga ganyang malalaking katawan. Madaling masaktan yan eh. O sensitive yan. Madama piko niya mga ganyan. Pag kami, alam mo na, uh, high blood mga ganyan eh. Tanong mo si Boss Dada. Hindi, di ba? Oh. Tapos, bigla na lang lumabas yung confidential fund ng uh, Davao City nung mayor pa si BP Sarah. That's, that's really obvious. ba diba? That's really obvious. Wag daw tayo magpaikot-ikot. Napaka-obvious na nun. Hinuhukay mo muna, 'di ba? Humuhukay ka na para kasi libayan. Humuhukay ka na ng mga old videos. Ito humuhukay ka na ng mga nakaraan ni B.P. Sara Duterte. Nawala namang kinaugnayan na sa sa kasalukuyang budget deliberation. Doon palang lang napaka-obvious na, 'di ba? Napaka-obvious na po na talagang merong nangyayaring panggigipit dito kay BP Sara Duterte. Hindi pa udyan nagtapos 'yan. Mamaya may kikwento pa ho tayo. Ha? Pero bago ho yan, eto muna ikwento natin yung uh, balita tungkol ho dyan sa uh, sinabi ni BP Sara Duterte. Okay? Ito po 'yon. Panoorin niyo ha kasi ano niyo ito? Tingnan niyo ito kasi sunod-sunod ito. Na-interview rin po si Speaker Romualdez. Oh, si Tam... Ewan ko ba kung siya si Tambalos? Basta, na-interview rin. Panoorin nyo, ha? Ito muna yung kay BP Sara. Kalaban ng bayan. Yan ang buwelta ni Vice President Sara Duterte sa mga tutol sa confidential funds. Dinepensahan din ng BICE ang paggamit ng kanyang opisina ng 125 million pesos na confidential funds sa loob lang ng labing isang araw. Nasa frontline na balitang yan si JC Cosico kung sino man na kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Nako, malalim yan. Alam mo, ako kasi marami nagsasabi, eto ah, uh, marami nagsasabi na yung makabayang black daw yan, o di kaya itong si Ontiveros. Ako, sa analysis ko, I don't think sila ang tinutukoy dyan. Bakit kanyo? Si Bipisara hindi ho yan yung tipo ng taong magpapahaging pa. Diretsuhan na tao yan. ba diba? Juliet Omlikawas Chittle. Diretsyong tao yan. Salamat po, ah, Julius. Alam nyo kung bakit? Nung nakaaway niya si Yon Tiberos, talagang binabanggit niya. Yung nakaaway niya din to si si Franz Castro na makabayan black, din niya yung sagot. Pero dito, pinagpreparan niya, isinama niya sa speech niya. Mukhang meron siyang pinariringan na kung sino man ang kumokontra sa confidential funds ay kalaban ng bayan. Napakasimple ho niyan kung sino man ang kasi tandaan ninyo. Ganito yan. Kaya ako, hindi rin ako ganoon kumbinsido na masasabi kong totaling masama ang confidential funds. Masama ang confidential fund kung ang taong humahawak nito ay talaga nga namang may merong issue ng corruption may issue ng uh, hindi mapapagkatiwalaan. Diba? Yun, maaring masama. Pero hindi rin naman totally. Alam nyo kung bakit? Kasi minsan talaga, pag ikaw ay merong pinagagawa na hindi pa pwedeng on, naka-record. Kaya nga even sa Amerika, tanggap 'yan. Ibang bansa, may mga black ops na tinatawag, tanggap 'yan sa mga agent na hindi mo kailangan sabihin, 'di ba? O napanood nyo yung kung papaano hinule yung uh, ah uh, si Bin Laden na sa Netflix, yung documentary, yung grupo lang na pinadala, wala. Off the record. Kaya nga sabi sa kanila, pag kayo na trouble dyan, iwan kayo. Bahala na kay sa buhay nyo. Ganun. Sabi ko nga, pambihir, pambihirang mission to. Tapos, may dala-dala silang pera. Na ang laki. Talagang para suhulan yung mga taong nakapaligid doon. Which is, hindi rin diniklare pa yun at that time. Na-declare na lang yon nung itong ano nato, na, to na-discover na, lang yon tapos na yung administrasyon na nag-handle nung operasyon na yun. Kasi ganyan na napaka-importante. Diba? Napaka-importante ho nyan. Halimbawa, bigyan ko kayo ng halimbawa. Yung mga eskwelahad na sinakop ng mga na mga rebelde. Naalala niyo 'yon? 'Di ba lumapit pa sa amin 'yon? Ininterview pa namin 'yon sa radyo. As in, kinwentu pa noon sa amin kung ano talaga nangyayari. Eskwe Eskwelahan ng sinasakop ng mga rebelde. Alam niyo kung bakit? Because hindi ho kayang magpaaral ng DepEd doon. Kaya yung mga lumad natin na kababayan doon, yung mga IP natin, No choice sila kung hindi mag-enroll doon. Kaya nga maraming sasabihin nila, eh bakit noon wala namang confidential Yun na nga eh, bakit noon walang confidential plan? Kaya tuloy, ang daling ma-penetrate ng mga rebelde. Junesly, maraming salamat po. Kasi alam nyo, ganito ho yan eh. Bigyan ko kayo ng halimbawa ah. Ito sa akin lang ho ito ha. Ito maaring mali, maaring tama pero sa akin effective. Bakit kaya nyo ito? Halimbawa sa sa aking grupo, hindi ako kini-question ng mga talent ko kung magkano ba ang TF kasi wala naman silang pakialam doon. Meron akong commitment sa kanila kung magkano ibibigay ko. Meron akong binibigay sa kanilang amount at masaya naman sila at lahat libre. They cannot question me on how much ako maningil. Okay? Pero sa totoo lang si personally ha, oh, yung assistant ko na si Toto, Shaylee, lawa salamat po. Yung assistant ko, alam nga yung TF. Eh. Minsan nga nasasabi niya sa akin, sir, pa paan paano ka kumikita? Sabi <laughs> <laughs> ko, alam mo, minsan talaga papalugi ka. May mga show na papalugi ka, may mga show na doon ka na lang babawi. Ganon talaga ang negosyo. Kaya nga, hindi pa pwedeng kikwestiyonin ako sa lahat ng budget na papasok sa akin. Sa akin, simple lang eh. Kung hindi ka na masaya, umalis ka na. Ganun lang, simple. Bakit? Sisiguro din ko masaya ka eh. Lahat ng perks, lahat ng gastos, sisiguro kong masaya ka. Pero kung questionin mo ako sa budget na hawakan ko, eh ba'y lumayas ka na lang. Ngayon, sasabihin ni nung iba, iba naman kasi yan, Banat ba? Hindi yan pera ng taong bayan. Yan ay private entity o private company. Iba yan pera ng taong ba Iba yung pera ng taong bayan. Kaya nga, ganito ho yan. napaka simple simpleng napaka-simpleng logic ho yan. Kaya napaka-importante ng kung sino ang iboboto natin. Kasi ipagkakatiwala natin doon ang pera ng taong bayan. Naintindihan natin? Tanungin ko kayo, mga kapatid, mga kaibigan, mga plastic na mga kongresista. Tinanggalan nyo ng budget si VP Sara Duterte because hindi niya maipaliwanag at hindi niya ipapaliwanag sa si inyo kung saan niya ginamit? Tanungin ko kayo, mga kongresistang plastic dyan. Yung budget na natatanggap ninyo, yung proyekto ninyo, kayo ho ba ipinaliwanag nyo? Hindi pa confidential funds yan pero hindi niyo pinapaliwanag. <laughs> nagtitiwala na lang sa si inyo ang mga constituent ninyo na gagamitin nyo sa tama yon. Pero hindi may paliwanag yon, Di ba? Tanungin ko kayo, sino sa atin dito? Ha? Sino sa atin dito ang, ang alam kung magkano ang ginagastos ng kongresista sa distrito ninyo? At kung magkano ang pera na pupunta sa kanya? At magkano ang mga project alatin sa kanya? at ginastos niya. Sige nga ho, I challenge you. <laughs> Kasi, alam mo, dito ang medyo nagiinit ang puwet ko sa mga lintik na mga congressman na ito eh. Akala mo ang lilinis, pero hindi nyo nga may paliwanag kung saan napupunta yung pera o yung proyekto na sinasabi ninyo, flood project na purbahan naman. <laughs> Di ba? <laughs> Tapos sasabihin ninyo, eh eto kasi ni mapaliwanag ni BP Sara Duterte. Sandali lang ho. Kasi simula pa lang. Papaliwanag niya na kaagad. Intayin natin yung... Kaya nga di ba ang sinasabi ko sa inyo? Ulitin ko ha. Ah, hindi ko ho pinagtatanggol si BP Sara dito. Wala akong kandidato sa 2028. Ulitin ko yan ha. Ah. Bakit ko sinasabi? Kasi nga, pagkatiwa... Since binoto natin eh. Hindi eh, pagkatiwala natin yung pera, What ang magagawa? Binoto natin. Ay, binoto nyo. Binoto natin. Eh. Basta nanalo. O, oh, yun. Di ba? O, okay. antayin antay natin na magkaroon ng resulta after nilang lang. Eh, inihingi nyo na yung resulta. Gusto ninyo agad-agad. Kaya nga napaka-plastic eh. You know why? Itong mga kongresman na ito, mga punyeta kayo. Tanong kayo ng tanong ng budget kung saan napunta itong kay BP Sara. Pero hindi nyo naman tinatanong yung sa presidente. Oh, bakit? Takot kayo. Diba? Bakit? Pinsan eh. Insan ko yun eh. Insan ko yun. Oh. Tandaan ninyo ha. Ang DepEd alam naman ng lahat 'yan eh. 'Yan ang pinangkukuhanan at pinagsisimulan ng recruitment ng rebuilding NPA. Wala nang iba. Ubus na sila eh, yung mga matatanda. Graduate na. Yung isa nagma-McDonald's na lang. Yung isa Yung anak niya nag-aaral sa UK, di ba? Oh. Bakit hindi nyo ano yan? Eh, ang talagang tinatarget ninyo, mga estudyante. Simul At Tandaan niyo to, simula lang high school to ha. Kasi sinasabi nyo, iba hindi dapat ang ched din. Kasi ang ched sa college. Hindi ho. Tandaan nyo, unang ginagawang mga eskwelahan. Yung uh, sa talaingod ba yun? Tama ba yung pagka-pronounce ko? Talaingod. Oh. Doon. Mga bata doon. 'di ba? Kaya nga tingnan ninyo, Ito halimbawa lang ah. Hindi ko sinasabing rebelde ho ah. Yung sa Socorro. 'Di ba? Bakit bakit ganoon? Nakalusot yung ganong klasing pati pag-aaral ng mga bata nakalusot na na ano sila doon. O, di ba ho? Eh kasi nga, na, kaya importante ng confidential funds. Ngayon, hindi ko naman sinasabing Banat ba, pinagtatanggol mo naman si VP. Akin, binoto yan eh. May mandato yan bilang Vice President. Pagkatiwala mo na natin. But after six years, doon tayo maniningil. Tama, mali. Kailangan, in six years, talagang bumaba o kung hindi man masiro, bumaba ang mga rebelde at matalo na ho sila sa mga eskwelahan. Bakit nga? 'di diba, sinasabi nga nila nagagamitin nila 'yan para sa kanilang uh, pag hindi naman nila din derecho pero sinasabi nila pang spy, pang ganito at saka pang tatayo ng mga education sa ganyan ganyan. Sa akin, wait. Let's give her a chance. Six years. Then after that, kung wala siya nagawa, doon natin siya singilin. ba diba? Kasi ito eh. Di ba, pinaliwanag ko nga sa inyo yung confidential files niya sa Dabaw. Importante yun. Kasi yan ang pinakatawiran ng mga rebelding na nasa Mindanao. Dabaw ang kanilang talagang dinadaanan, kinukuha na ng mga supplies. Kaya meron silang confidential funds. At ano resulta? Sa Mindanao, eto walang biro ito ah. Hindi ko naman nung sinisiraan yung ibang mga lugar sa Mindanao. Maraming magagandang lugar sa Mindanao, in fairness. Pero, isa sa sa mga masasabi kong napaka mapayapa at takot ang mga rebelding magkasik ng lagim e eh sa Dabao. Although, hindi naman perpekto. Nagagawa pa rin po nila yon. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, hindi naman perpekto. Walang perpektong gobyerno. Pero, ang importante, ay eh, nagagawa ho nila yon. Kaya nga mapayapa ang Dabao. Compared sa ibang mga cities ng uh, Mindanao. Napaka-importante nun. Ngayon, ito lang, papakita ko sa inyo ito. Napaka-importante kasi ito eh. Nagsalita si House Speaker, yung interview sa kanya. Papa, pa, paano ko lang sa inyo? Na kasi sa tingin ko, yung sinasabi ni BP Sara Duterte na kayong mga kumukontra sa confidential funds sa tingin ko hindi hindi lang yung makabayang black ang tinutukoy niya dito. Yung mga alipores ni Tambaluslos at si Tambaluslos din sa tingin ko. Okay? Tingnan niyo itong si si some political analyst, read the removal of confidential funds from the OVP and DEP and some sort of strategic uh, chess play from you, Speaker, especially after the tensions that you and uh, the Vice President Uh, enjoyed earlier this year they even wonder if the move is sort of related to how the 2028 elections would shape up how do you react to that speaker i think um, people are reading too much into it no? i think it's very very straightforward and simple no? so the icif um, uh, had uh, the topic it all came up no and um, uh, there were a lot of discussions and um, uh, debates in the house no and in fact <clears throat> even in the senate so, uh, borrowing the words of um, the uh, vice president, that um, uh, even she says uh, that um, she could live without it and she would leave it to the sound discretion of the Congress um, uh, for its proper disposition. Under the circumstances, we felt that um, it would best um, uh, be uh, realigned to the um, agencies and to the departments and into the area. There it is. There it is. <laughs> admission ni speaker. Sinasabi niya, eh di ba, sinabi naman ni BP Sara Duterte na she can uh, go without that confidential funds, di ba? Sinabi. So inaamin na mismo ni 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 Romualdez na sinabi naman niya. Eh. Ni. So the discretion is sa congress Pinahahaba lang yan pero isa lang sinasabi niya. Sinabi ni Sara Duterte yun eh. O, oh, discretion namin mga congressman. So, the discretion of this congressman na sinasabi niya, eh hindi bigyan ng confidential funds si Sara Duterte. So, sino pa ba yung sinasabing kalaban ng bayan dito? di diba? O, oh, ayan, napakinggan niya. Oh. So, uh, borrowing the words of um, ayan, no? the uh, vice president that um, uh, even she says uh, that... Uh, so, ginastify niya by saying, borrowing the words of, VP Sara Duterte, ginastify niya yung ginawa ng mga bataan niya. She could live without it and she would leave it to the sound discretion of the Congress um, uh, for its proper disposition under the circumstances we felt that... Oh, under the circumstances we felt. We. We. Kasi, ewan ko ah, I'm not sure. Okay? Ah, uh, kung ano ang unang lumabas, eto bang video na ito o yung video ni ni VP? Pero pag titignan mo yung sequence doon sa TV5, mukhang eto yung unang lumabas bago nagsalita si VP Sara Duterte. I'm not sure kasi s'yempre ni Manila sasabihin kung sino unang nagsalita, pero mukhang eto. Eto yung unang bitaw. Di ba? Eto yung unang bitaw na sinasabi niyang we sa discretion nila na hindi bigyan. Um it would best um it would be best to uh, be uh realigned to the um, to realign agencies and to departments and into the areas uh where we have just mentioned that are our priority. So in admit niya. In admit niya na sila yon. Tapos nagsalita si B.P. Duterte na yung mga against the confidential funds kalaban ng bayan. Therefore, inadmit ni speaker na sila daw ang uh, nag-align nun at ang ayon ng confidential funds ay sabi ni BP ay kalaban ng bayan. Therefore, si Tambalos Los ang kalaban ng bayan. According to BP Sara Duterte. Tama, mali. Hindi, pakisabi lang sa akin kung mali ako. So I think I'm um, <clears throat> on your earlier I know I think there's this I think a bit too much speculation and I think um people are reading too much into that Too much speculation daw Iinamin <laughs> e, mo na rin eh Kasi yun yung unang tanong sa kanya tumatawa pa nga siya oh eh, Pero sabi niya ah political analyst Uh, read the removal of confidential funds from the OVP and DEP, and uh, some sort of strategic uh, chess play from you, Speaker, especially after the tensions that you yu yu body language and uh, the Vice President uh, enjoyed earlier this year. They even wonder if the move is sort of related to how the 2028 elections would shape up. How do you react to that, Speaker? I think um, people are reading too much into it. No? I think it's very. Uh, I think. Sumusobro daw yung tao sa, ewan ko kung, uh, mga teorya nila, ganyan-ganyan, sinasabi niya. Pero, inamin din niya. Na sila may gusto na i-move. Because uh, that's how they feel. Okay? Ngayon, if that move is, alam nyo, simpleng-simple. Simpleng-simple. Tandaan niyo mga kapatid, mga kaibigan. Hindi naman po 'yan basta-basta inilagay lang. 'Di ba? Nam DBM. Tandaan niyo ang naglalagay ng budget DBM. Ngayon, kung may usapan ng DBM at between VP Sara Duterte na magkaroon siya ng confidential funds, is simple lang ibig sabihin noon, somehow they need it. But VP Sara would say, uh, it's the ano, it's the the ano the will of the congressman ang uh, decide niyan. Kasi siyempre, sila naman talaga. So ibig sabihin, kung kailangan naman ni BP Sara Duterte yan para magampanan ng kanyang trabaho at tinanggal ng nitong ni Romualdez ng confidential funds, mahihirapan. Mahihirapan ang departamento ng DepEd at ng OVP na talagang magawa ng todo-todo yung trabaho. Eh, sasabihin ng iba dyan, eh, bakit si BP Lenny? Hindi, <laughs> alam ko na kagad sasabihin ng mga, mga ano dyan eh, mga tukmol eh. Bakit si BP Lenny wala naman siyang confidential funds? Bakit? Ano ba nagawa niya? <laughs> Dahil, tanoyin ko kayo, may nagawa ba siya laban sa, in sa insurgents na issue ng Pilipinas? laban sa mga rebelde? Alam ko pinamerienda. Pinamerienda pero meron ba siyang nagawa para sugpuin ito mga to? Wala kinaibigan. Yun ang punto dito eh. If you want something to be done fast and efficient, edi sana pinagkatiwala muna natin. di ba? Tapos, tsaka tayo magreklamo Kunwari, after two, two years, three years, hindi bumababa yung mga mga rebeldes especially sa pagre-recruit sa sa ano sa mga kabataan o doon tayo maningil, di ba? E kaya lang wala pa nga ay putak na kayo ng putak. Di ba? Very straightforward and simple, no? So, the ICIF um, uh, had uh, the topic, it all came up, no? And um, uh, there were a lot of discussions and um, uh, debates in the House, no? And in fact, <clears throat> even in the Senate. So, uh, borrowing the words of um, the... Lots of debate in Senate. Si Ontiveros lang naman nagre-reklamo doon. <laughs> Walang nagde-debate ng confidential funds ni B.P. Sara sa Senate. Pag mo idama yung Senate... Huwag kang magsalita para sa kanila. Diyan ka lang. Huwag kang maghari-harian doon. Hindi ka nga manalo na senador eh. Hindi, ito totoo lang. Mananalo to sa lugar nila. Madaling manalo kong resista sa lugar to. Mayaman to eh. Lalo na ngayon. Pero shoot ka sa banga. Tot totoo lang ah. Shoot ka sa banga. Pag tumakbo ka na namang senador... Alu naman, sigurado yan. Vice President, that, um, uh, even she says uh, that um she could live without it, and she would leave it to the sound discretion of the Congress um, uh, for its proper disposition. Under the circumstances, we felt that um, it would best um, uh, be uh, realigned to the um, agencies and to the departments and into the areas uh, where we have just mentioned that are a priority. Yes, thank you. So I think um. On so ayan, uh, I think uh, <laughs> nabuking ko sarili ko, sabi niya Ay nako, anyway, eto lang ha, pakita ko lang uh, Ay hindi ko pala pwede pakita kasi may nakasulat for subscribers only <laughs> Pero pwede ko banggitin, bala sila Kasi may lumabas na, actually lumabas na sa inyong isang news too eh Na kung sino-sino ang uh, pumasok sa pagiging uh, ano uh, senate okay ganito siste meron kasi sa aking sumita may nagsabi sa akin banat ba hindi tatakbong senate yan kasi kailangan hawakan ng administrasyon ni Marcos ang congress and wala nang ibang pwedeng mapapagkatiwalaan at loyal sa mga Marcos Walang iba kung hindi si Romualde. So hindi aalis yan ng anim na taon dyan. So tatakbo lang yan na tatakbo. Kaya posible ang pumasok dyan yung asawa. E noong una, sabi ko parang hindi naman kilala yung asawa niya. Yung asawa niyan, party list representative, hindi naman kakilala. <laughs> Tapos lumabas yung senatorial uh, sa Pulse Asia na, na survey. Number 1 nga doon si Erwin Tulpo, number 2 si Tito Soto, number 3 uh, 2 and 2 to 4 si si Senator Bongo, tapos si Bato, tapos susunod si Lacson, tapos si Amy Marcos at pang uh, pang pito, 5 to 9 sabi doon sa ranking ay si Isko Moreno. Palakpakan naman natin. Kaya doon alam mo yung mga nagsasabi na na parang baka daw nakasira kay Isko Moreno yung okay Yorme, yung It Bulaga. Mukhang hindi. Mukhang mukhang tama yung decision niya. <laughs> hindi, hindi, ko naman sinasabing sinadya niya ha, na na magdesisyon para tumakabong senador. Pero kasi, uh, oh oo, yung ting, tungak, tungak party list. <laughs> oh. Ay, hindi pala, tungak. <laughs> gunggong, ay, gunggong tingog party list sorry sorry naman So mukhang tama yung ano yung uh, uh, ginawa ni Yormie. Hindi man niya sinasadya pero kasi kahit ako nung una eto walang biro to, 'di ba? Nung una sinabi ko sa inyo. Kinausap ko si Yormie, sa nakikilam ako sa buhay ni Yormie. Pakilamero ko. Then, sinabi ko talaga sa kanya. Yorme, Mukhang, ano ah, mukhang bakit kayo nag-desisyon dyan, sabi niya. Sabi ko, <laughs> kontrabandido pa ako eh, no? And, eh, eh, sa kanya naman, eh sabi niya, alam mo, kung saan tayo makakatulong at magpapasaya ng tao, doon tayo. Tsaka ito naman ng first love niya, eh, sabi niya. Alam mo, mukhang, kasi, Pulse Asia to ah, para maging 5 to 9 ka, shoot na shoot ka sa banga. ba diba? So, 5, nandun si Isko Moreno, pasok. Ah, di ba? Susunod si Pia Cayetano, Manny Pacquiao. Oh. Pasok pa nga si uh, Duterte Paulo Pulong eh. 8 to 14. Pumasok pa siya. Tapos susunod si Rebilla. 8 to, 8 to 16 si Bong Rebilla. Tap eto, sila, ito si Lito Lapid, but pasok pa rin ko. <laughs> <laughs> Hindi ko nga makita anino nito sa Senado eh. <laughs> eto ah, in fairness, 'di ba sinabi ko naman sa inyo, at least si si Bong Revilla, uh, si Senator Bong, na artista pero nakikita mo pa umaattend pa ng mga ng alam mo 'yun, pagdinig, tapos may mga pinapasa pa batas. Nakikita pa natin eh sumasali pa sa mga deliberation, sumasali pa minsan sa uh, may mga may ginagawa. Okay, in fairness naman do sa mama. Kahit artista may ginagawa. Okay? may effort ika nga, di ba? Kaya nga, kahit pa paano, eh, alam mo yon, honestly, kakilala ko siya. Hindi ko, si hindi ko sinasabi sa inyo, eh, pero hindi ko naman kaibigan, ha? Baka naman sabihin kay kaibigan. Hindi, kakilala ko siya. At alam ko kasi yung ugali niya, personal, pero hindi bilang politician. Kasi kilala na ho namin, siyempre si Moka, di ba? nag artista artista rin siya noon. So, alam na namin, among sa mga artista, si Senator Bong Revilla, at sa mga crew, Talaga nga namang mapagbigay ito. Eh talaga hong napakabait na mamaho niya. No question about it. Mabait na tao, mapagbigay, matulungin sa mga kasama niya sa movie industry. Kaya talagang al alam mo yon? Until nung nung nagkalabuan lang, luma ako personally. Aminado ko nung time na nakulong siya, na, na, hindi ko ma ano eh, hindi ko ma -connect. Sabi ko mabait na tao 'to, mapagbigay na tao uh, simpleng approachable sa mga lahat ng artista. Andami, andami ang dami ang dami na ng artista. Gusto niyo sabihin ko sino yung mga susungit na artista? Kasi sinungitan si mo ka? <laughs> uh, 'yun. Baka ko ba kumamoy sabihin noon. Bakit magbago bago man ng ganun yun Mabait talaga. Okay, eto si ano si senator. Pero nung nakita ko nung nakulong siya, sabi ko nga, bakit kaya? Until nalaman ko yung buong istorya. Nalaman ko yung buong istorya na pinag initam pala siya ng Aquino dahil nga siya pala ang susunod supposedly ipambabato ng lakas bilang presidente. So, inano na siya, inoperate na siya. Parang yun ang nangyayari niya kay BP Sara Duterte. Eh syempre, remember, nagkaroon ng ano eh, nagkaroon ng uh, shift ng interest ng mga Pilipino nung naging presidente si si ano, si Pangulong Duterte. Dati, eto ha, pansinin niyo to, lalong, lalong sino ba dito yung mga matatanda na? <laughs> <laughs> yung mga matatanda na dito, Noong mga unang panahon, ang chismisan lang sa mundo na to, sa Pilipinas, walang iba kung hindi showbiz. Diba? Yun lang ang chismisan. Lahat ng iskandalo ng showbiz, yan lang. Pero nung pumasok si Pangulong Duterte, even if people na wala naman sa politika, eh biglang naging interesado na lahat sa politika. Lahat. Maraming noon, kaya nga sabi ko sa inyo, even ako, kahit yung mga artist ngayon na kilala ko, dati wala namang pakialam sa politika yan eh. Pero nung, nung pumasok si Pangulong Duterte, doon nagkaroon, nagbago talaga, nag-ship. Sabi nga paradigm ship ang tawag doon eh. Nag-ship po talaga from showbiz to politics. Even the show business people, naging politiko eh. Ibig sabihin, naging, hindi pala naging politiko, naging political. 'di ba? Dati hindi naman nakik hindi naman nakikisagusaw masyado mga mga pulit, mga artista. No no sila diyan eh, bakit? Delikado 'yan eh. Pag ikaw nabansagan kang ano noon, politik uh, mayayari ka. Pero ngayon hindi na. Halos lahat ng mga artista ngayon namumulitika na. Pumapasok na sa usaping politika, 'di ba? Kaya ngayon nalaman natin kung ano talaga yung nangyayari. E isipin niyo na lang 'to. Bigay ko sa inyo yung senaryo ha. Kung sakasakaling si VP Sara Duterte ay VP, Vice President na nung panahon na hindi pa uso ang politika. Isipin nyo yan ha. ilagay nyo lang yung ano niyo, thinking nyo doon. Ano kaya ang magiging imahin ni VP Sara Duterte ngayon? Sigurado ko, masama din. Bakit? Kasi, hindi tayo bukas sa politika. Hindi natin nakikita. Hindi natin napapanood. Ang nakikita lang natin, sinisiraan si BP Sara Duterte, sinisiraan, sinisiraan, sinisiraan. So, ang tingin natin, ah, magnanakaw to. <laughs> Kasi, confidential pa na laki-laki. <laughs> eh, iba na ngayon, di ba? Eh, ngayon, kita na natin yung buong nangyayari sa, sa politika, di ba? Napapanood na natin yung mga eksplenasyon, nakikita na natin, Uh, kung ano talaga at sino-sino yung mga politiko. So mas madali na natin, somehow, although may fake news pa rin, pero ngayon, mas madali na natin makita yung mga uh, totoo sa mali. Okay? Ma mas nakikita na natin ngayon. Kaya nga, ito si Senator Bong Rebilla. Nakakatuwa, dahil uh, eventually, yung una-una, korte na nagsabi sa kanya. Korte ah, hindi ho ako ha. Korte. Acquitted do siya. Ibig sabihin, talagang yung mga akusasyon sa kanya noon, moro-moro lang. Gets nyo? Kasi nga, tandaan niyo ha. Isipin nyo na mabuti to. How kamunti ka na maging santo. Ang mga Aquino, ganong katindi. Si Mrs. Espera, salamat po. Ganong katindi at ganon kalupit kung papaano na brainwash ng yellow camp ang buong Pilipinas. Mantakin mo, munti ka ng gawing santo. Yung nagpalaya sa mga rebelde. Yung nagpalakas ng mga NPA. Munti ka ng maging santo. Sa nakakita ng ganun. Di ba ho? Ang lupit nun. Paano nila nagawa yun? Propaganda. Eh dahil nga walang social media. Kahit pa paanong bumabalanse. Eh. Kaya ngayon, alam mo, i-rewind natin ha. Si Tebes, si Bantag, ngayon si, si BP Sara Duterte. Kung lang, lahat yan, nabuhay nung panahon ni Pinoy, panahon ng mga Aquino, naku <laughs> Sigurado ako, sirang, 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 sira sila. Ganun ko kasi sila dumurog ng kalaban sa media noon eh eh walang social media na mag expose ng katarantaduhan. Bakit to? Okay? Anyway, bago tayo pumunta doon, tuloy lang muna natin yung survey. Tapos dito pa sa survey na malupit na malupit, ha? Eh, nagtaka ako. Bakit, Kanyo? Kasi yung sinabi sa akin na hindi tatakbo yan si Romualdez, ang tatakbo yung asawa niya. Nung pinabasa ko ngayon ito, alam nyo ba pang 40 to pang 50, pumasok yung asawa niya. Out of nowhere, hindi naman nababanggit. Biglang pumasok yung asawa niya. Isipin niyo yun, ha? So, totoo pala yung nagkwento sa akin na hindi papasok Itong si speaker sa Senate, ang papasok yung asawa niya. Eh para malagay ka sa listahan, nako. <laughs> Iba usapan niyan. Kaya isipin niyo to. Marami ha. Maraming humahanga kay Bantag. Eh meron nga humahanga rin kay Tebes eh. Ni hindi sila mapasok sa survey. 'di ba? Isipin niyo 'yun, ha. O, eh sabihin na natin, kahit nga ka si Bantag na lang, oh. Si Bantag, ang lakas niyan. Panawagan na tumakbong senator. Hindi siya pumapasok. Eh itong walang kapangapangalan, kilala niyo 'yung asawa ni Romaldes? tingog pa, tingog party Tungak party list ay tingog party list. Sorry, sorry. Eh biglang naandyan. Tsaka yung nakakita ng ganun. O balik tayo doon sa sinasabi ko sa inyo na paano ko si BP Sara Duterte eh ngayon. Ngayon siya, uh, ay sorry, noon siya kilala. Wala pang social media. Malamang durog na siya. Alam nyo kung bakit? Panoorin nyo ito ha? Panoorin nyo ito. Magtataka kayo. Ha? Pasok, pasok, pasok. Pasok. Oh, ano po reason? Sino po ito? Sino? VP. Sarah. po. VP Sara. So sinara niyo yung Commonwealth para doon si VP Sara. Dadaan lang po, dadaan lang ko cross lang ko cross lang po. Wow. Ko cross lang po siya sa gitna po. Ko cross si VP Sara sinara niyo yung Commonwealth. Sata, All right, sige. Ko cross si VP Sara. Si VP Sara, tatawid, kaya tumigil muna tayo. Tigil mo na tayo dahil tatawin si Didi Sarah ha? Ingat lang. Wala pong magagalit. Si VP Sara po, tatawid lang. Dali na po ha. Understanding lang po, tatawid daw si VP Sara. Sino kaya itong OA na to? Oh. Si VP Sara kaya ho ang tatawid. Sabi nung ano, police. Oh. oh. Tapos, magtataka ka. Ito, sagot nila. Ah, uh, babasahin niyo latian. We would like to apologize for the inconvenience we have brought to the motoring public due to stopping of the traffic flow. That the said incidents stem from a confusion and lapse in judgment of our police manning the traffic during that time. It appears that our policeman overacted when he stopped the traffic for a few minutes because of misleading information he overheard. There was misleading information na kumalat na si BP Sara ay dadaan. At maniwala kay sa akin, hindi naman pinapara ng ganyan eh. Kahit nga presidente, hindi pinapara ng ganyan. So, there was, tama sila eh. May lapse sa part ng pulis. Gets nyo? Pero ang tanong, sino ang nagsabi doon sa pulis? According to Sergeant Pantaliano, mistakenly heard the word VP and she decided to clear the traffic as a sign of courtesy. Okay? So, yung Sergeant Pantalano, sinabihan daw. Ako po yung mingin ng paumanin sa aking maling nagawa. Patawarin niyo po ako at akala ko po talaga may dadaan na BIP sa ad ni Pem Pantali. Pero kung panoorin po natin ng video, yung uploader ang nangbanggit na pangalan ni BP Sara. Hindi hu yung. Sabi lang niya BP. Although, sabi nyo, ah, si Bipisara, Sara, si Bipisara. Sara. Ah, oh, tatawid na si Bipisara. Sara. oo, <laughs> oo. oh, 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 oh eh na, di ba? Alam mo? sob oh, oh, si Teddy kasi nyo ang, ah, ang, ah, ang, nagpakalat nito, nag-retweet nito, pero, ni niya. Pero mukhang, ano eh, mukhang inoperate si, si Bipi Sara dito. May pulis na nakarinig siya sa radyo, malamang. Ni radyo siya. O dadaan, may VIP darating, darating dyan. Siguro narinig niya, BIP, BIP O si BP, ah, na si BP. O ganyan-ganyan, narinig niya. Pinara niya, hindi hu pinapara ng ganyan. Kahit nga presidente, hindi pinapara ng ganyan eh. Na malayo pa lang. Pinadadaan, pag medyo malapit-lapit na. Kasi ito, kaya naging OA, malayo pa lang, pinatigil na. Naiinis na yung mga tao nag eh, usually hindi naman sobrang layo. Okay? Eto, I have ordered the relief of my policeman and put him under investigation to determine and So sa madaling salita, medyo na ho itong uh, na ito. Ang tanong, sino ang tumawag do sa sarhento na dadaan si Bipisara? Sara? Pangalawa, bakit may isang taong nagmalakas ng loob na gaganyan? Oh, so si BP Sara, oh, si BP Sara. Tas bibidyo pandala. <laughs> Isipin niyo na, may video ready. Oh, sino sino ba 'yan? Sino ba 'yan, boss? Sino ba 'yan, boss? So parang yung tumawag, hindi ko sinasabi yung sarhento kasangkot. Hindi ah. Malamang yung tumawag do sa sarhento. Malamang kasangkot. Tapos yung tumawag sa sarhento, kilala itong nagbi-video at tinimbre na. Oh, tanungin niyo. Tanungin niyo na. Sige na. Oh, video na, ha? tanungin niyo. <laughs> E ba not by, baka naman nagpapalusot lang ang pulis. Baka naman nagpapalusot lang pulis, hindi totoo yan. Hindi ho. Bakit to? Eto ho si Tio Moreno, isa ho, sa mga katiwalang na, na vlogger, na alam niya ho. Kasi ito, basta hindi ko na lang sasabihin kung sino itong tao na ito, pero ito ay may alam pagdating ko sa mga plano ng... Uh, walang demolition daw kay BP Sara. Pero ang ginawang issue sa kanya ang traffic sa Commonwealth knowing na she is currently in Caraga region nasa Karagaho. Kaya nga yung speech ni B.P. Sara dito, nakita niyo? Wala ho siya sa Maynila. <laughs> Isa ho ito sa mga vlogger na medyo malapit ho. Hindi ko na lang sasabihin kung kanino. <laughs> so, sa madaling salita, yung confidential funds sa DepEd, OBP, sa putak ni Untiveros, sa putak ni Franz Castro, tapos dito sa, sa nangyaring pagtanggal ni Romualdez ng confidential funds at paglabas ng confidential funds ng Davao City nung anim na taong nakaraang na anim na taon, halatang sunod-sunod, do, -sunod, oh. tapos lalabas yung ganito. Isipin niyo yun. Biglang labas to. Anong tawag mo dito? Hindi demolition job. Ano mo dito? Timing lang? Sunod-sunod ang timing? Nagiget siya ibig sabihin, sunod-sunod ang timing? Anak ng wewe naman, no? At saka alam nyo, wala hong eh. yung ang mga hagad na pumapara-para, hindi, hindi question eh yung bababa pa yung tao, tatanungin, pare, sino ba yan? Sino yan? Sino? Lalapit ka pa sa pulis? <laughs> eh, what if totoo? Halimbawa, halimbawa lang, totoo yan. Threat ka. Isipin nyo totoo. Isipin nyo na lang, ha. Totoong VIP yan. Ibig sabihin, it's either ang presidente, dadaan, o, OVP VP ang dadaan. Tandaan niyo they are allowed by law. Allowed do sila. Kaya nga, allow do yan. Pati Supreme Court Chief Justice, allowed duyan yan. Bababa ka, tapos bibidjuin mo. Oo, oh, oo, oh, oh, Sino ba yan? Lalapit ka pa? Eh, maging threat ka. Di ba? Eh, pa paano niya na... Isipin niya, kung talaga may VIP yan, posible na si presidente rin yan. Tapos lalapit ka, bibiju mo yung pulis. abay, tarantado ka. Threat ka. <laughs> ito ah, baka akala nung iba, ito papaliwanag ko lang sa inyo. Kasi minsan naiintindihan ko, baka akala kasi nung iba, pa-importante pa lang, hindi ho. Tandaan ninyo, yung mga yan, mga VIP na presidente, uh, Senate president, allowed din ho yan, Speaker of the House. Kasi, dangerous pag nasa kalsada. Madali kang papat uh, ipatumba kung nasa kalsada ka kaya nila pinipigilan yung traffic at makaalis hindi dahil gusto nila hindi para it's for their safety e paano nga kaya nga nagtataka ka dito e paano na lang biglang biglang may susulpot at magbibityo o oh, si BP Sara dot ang lakas ng loob Brad alam na alam mo nang merong may may pautot alam mo nang merong hangarin may motibo sa pagbaba niya at paglapit niya dun sa pulis obvious na obvious. Tapos sasabihin ng iba, walang walang ano? Walang threat. Ako, malaking kataran din. <laughs> Wag nga kami. Lokohin niyo na kung panahon ni ng mga Aquino to, ng mga dilaw. Panahon ng dilaw noon na wala pang social media, pwede niyo maloko tao. Kaya pansinin niyo. Hindi masyadong pinick up ng media. Alam niyo kung bakit? Eh kasi malamang alam nung media na wala naman sa, Man sa Manila si BP Sara Duterte. <laughs> Di ba? Malamang. Alam nila kasi alam nila schedule nun eh. So bakit ikinalat ito? Alam niyo na. It doesn't matter if it is true or not. As long it will look like true. Mukha nang totoo. <laughs> tandaan nyo kasi ganito. Kasi marami nagsasabi, eh, ano naman eh, Chimiki, marami salamat po. Eh, matibay naman si BP Sara Duterte, hindi naman babagsak yan. Hindi totoo yan. Tandaan nyo kahit anong tibay ng tao, pag binubugbog na, at isipin nyo ta, this is the, katatapos lang ng first year, second year. Bugbog na bugbog na si BP Sara ngayon. Second year pa lang, may third year pa may fourth pa, may fifth pa, may sixth pa. Kahit ba sabihin nating malakas na nila lang si BP Sara Duterte. Kung anim na taon mong bubugbugin at bubugbugin. Babagsak at babagsak 'yan. Kaya ako na naniniwala ako eh na may plano. May plano. 'Di ba? Kasi sigurado kung sa ganyang klasing banat nila. Hindi ko naman sinabing totaling matatalo o si Zero si BP Sara. That's not my point. Ang sinasabi ko lang, babawas at babawas yan. Yung ratings niyan, babawas ng babawas. Bakit to? Wala eh. Mabubugbog eh. Kahit ba ano sabi mo, lakas. Kahit ikaw pa si Hercules. Kung binubugbog ka ng mga taong sa paligid mo, medyo tatamaan at tatamaan ka. Bababawasan ka. Plus, don't forget, hanggang unity ang tawag sa kanila. Nasa tingin ko mukhang hindi na. Hanggang unity pa ang tawag sa kanila, babagsak at babagsak to si Bipisara. Bababa ng bababa ang ratings nito. Kasi nadadamay siya doon sa taas eh. Eh problema, lakas nung pagbagsak nung nasa taas. Two digits kagad, unang one and a half year pa lang. Two digits na ang binagsak. Ibig sabihin, more than 10 ang binagsak. Ang laki ho noon. Kaya nga ho siya, bagsak din eh. ba? Diba? Eh kasi, dikit siya ng dikit eh. Siguro mapaisip na rin siya in the future. Sana mapaisip na rin si Bipi Sara na huwag siya ng dikit ng dikit doon sa isa. Mayayari talaga siya. <laughs> Kaya uh, matindi itong pangapangyayari na ito eh. Tapos, pinasuka mo pa ni Libayan. Ay, bak <laughs> bakit naman um, si Libayan ba Mamaya pag-uusapan natin si Libayan na kasi umiiyak na eh. Kawawa naman yung tao, maawa naman kayo. Masyadong nyo pang ito si Meloyap, masyadong inaano pa eh, umiiyak na nga yung tao. Kawawa naman. O oh, ito pa, pag-usapan naman natin itong, uh, ito lang, kasi meron na namang nagpapakalat na ewan ko ba kung inaadjit nila ang tao na magalit na naman talaga sa China pero panoorin natin to. Hindi sinadya, yan po ang giniit ng Philippine Coast Guard sa pagbangga ng isang foreign vessel sa bangka ng mga Pilipino na ikinasawi ng tatlong mga isda. Nasa frontline na balitang si Jenny Dawn. Alas 6 ngayong gabi, sama-samang dumating sa headquarters ng Philippine Coast Guard ang labing isang mangis ng nakaligtas matapos manggain ang kanilang mother boat ng isang foreign vessel malapit sa baho de Masinloc noong lunes. Ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu, hindi siya ang nangyari. Aksident po yan, wala namang nagkagusto. Siniguntahan naman ito ng isang survivor na si Johnny Manlolo. Mataas po siya na barko. Ang nani na po, yung kulay pula na po, kulay pula po siya, sir. Pero malabo po. Nilinaw din ng PCG na walang kinalaman ng insidente sa nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea. 180 nautical miles mula sa Agno, Pangasinan ang pinangyarihan ng banggaan at hindi sa Bajo de Masinloc. Base sa vessel traffic movement ng PCG, ang vessel of interest ay mula sa Marshall Islands at dumao na sa Singapore kayo ng alas 2 ng hapon. Nasa Port State Control ng Singapore ang mga opisyal ng PCG para sa investigasyon sa foreign vessel. Bago pumunta sa PCG, unang humarap sa alkalde ng Subic ang labing isang survivor. Ipinaliwanag ng mga mangingisda na kaya sila nakaangkla sa lugar ay dahil ando ng kanilang mga payaw at maraming isdang nahuli doon. Daanan talaga ang lugar ng mga barko at malalaking bangka. Nakailaw naman sila at umaandar pa nga ang makina ng kanilang bangka. Si Mandy nagasugat pa sa paa. Kwento niya, nang tumaubang bangka, natrap na siya sa loob. Pero sinikap niyang makalabas para masagip pa sana ang iba. Maraming salamat, Jimmy si Kim. Salamat po. kasamahan. Sumisin ako na malalim, sir. Tapos? Hanggang sa nakalabas ako, paglabas ko nga. Wala nga, dumudugo na yun yung nangyintay nga ako kasi sobrang lalim nga eh. Tapos paglabas ko, nahanap ko yung kapitan namin. Kaming walang kain, walang tulog. Siyempre po, nakakuha namin yung kasama namin. Dahil sa nangyari, magsasampan ng kaso ang Subic LGU laban sa kumpanya ng crude oil tanker na Pacific Ana. Para sa kanila. And of course, siyempre, para hindi na rin mangyari in the future. Mag-iingat na yung habar kung dumadaan dito sa atin. Nangako ang Subic LGU na tutulong sila para maiahon ang tumaob na bangka. So malinaw po, ah, malinaw po, ah, ah malinaw po na wala hong... Ah, Pang kinaugnayan ng China dito, hindi pa sigurado kung sino ang, uh, kasi it's a private uh, ship. At alam mo, isang bagay ang maganda dito, kasi ito kasi ang napaka-importante uh, ho dito. Yung sinasabi yung lugar na yan, daanan ho talaga yan ng mga ship. Eh ang problema, siguro, hindi ko alam kung uh, dahil nga medyo yung mga manging natin, gusto na rin makahanap ng mas magandang pang eh parang hindi ho sila nakita ng isang malaking barko. So inaalam pa kung sinong may kasalanan niyan. Kaya maganda po yung yung panukala ni Senator Tolentino na parang busway pero na nasa nasa dagat. Ano ibig sabihin ng busway na nasa dagat? Yung parang doon dadaan yung mga ship. Para malinaw na malinaw sa batas etong lugar na ito, wag na yung dadaanan kasi daanan lang yan ng mga ship ng Pilipinas. Kaya maganda yung sinasabi niya. Pakinggan niyo itong uh, interview niya sa DZRH. Ang ganda nung uh, bitaw niya dito. Eh. At uh, yung investigation ngayon tungkol doon sa kung ano talaga yung registry ng malaking barko. May nagsasabing registered sa ganitong bansa, may nagsasabing sa ganito, pero yung crew ay ganito. So sa akin, hintayin ko muna yung ilalabas na official report ng Coast Guard dito. Pero ito'y nagpapatunay na yung lugar na yon ay eh, parang talaga napaka napakasalimut na, na kahit uh, sa akop pa ng ating bansa, 85 nautical miles papuntang bahot masinloc eh parang very unruly na na mm. walang ka walang kaayusan at, at, na, na, na highlight tuloy yun talagang pangangailangan natin na magkaroon ng archipelagic sea lane. Sam, dataan yung malalaking barko pag nasa jurisdiction ng Pilipinas. Alam niyo sa totoo lang kasi ang hirap din eh. So, alam mo minsan ko nari lalo na pag nasa aeroplano ka, di ba? Pag titingnan mo. kaya eh, katulad ka kahapon, tuwan-tuwa ako, nakikita ko yung... Kasi per, di ba hindi ako masyadong nagigising uh, sa umaga. Pero pag nakita ko sa si aeroplano, eh, malinaw kahapon. Kita-kita mo yung dagat. Sabi ko nga, pansinin nyo ha, bakit ang... Uh, ang eroplano meron silang sea landing na tinatawag ka pag kami emergency. Bakit hindi alam mo yun, parang bakit hindi na lang parachute ang ilagay doon? <laughs> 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 hindi na tanong ko yan dati. Kasi sabi ko, 'di ba pag uh, oh, tingnan niyo yung mga stewardess namin na nagpapaliwanag. Tas hipan mo. Sabi ko, bakit bakit ano? Ang tawag dito. Bakit salbabida? <laughs> Ba't hindi parachute ang ibigay sa mga tao? <laughs> Hindi, naisip niyo yun? Kasi nung bata ako, matanong na ako sa buhay ko. Eh. Dami kong tanong sa buhay ko noon. Eh. Pag sumasakay ng eroplano, bakit hindi parachute ang ibigay niyo? Kasi kung sakaling sasab sasabog yung eroplano, yung, yung eroplano, di ba dapat parachute para lilipad na lang kami? <laughs> bakit siya tubig? Hindi ba naisip ko? Alam niyo kung bakit? Kasi sabi sa, sa ano, sabi nung nung isa sa mga kakilala kong piloto kasi most na dinadaanan pala ng eroplano at most na mas madami daw ang tubig kesa sa land. Nagigets na. Sabi ko, ah, ganun. Ba? Kasi syempre tayo, nasa lupa tayo. Iniisip natin na mas marami ang lupa, di ba? Pero pagka titingnan mo daw yung buong earth, mas marami ang tubig. At doon dumadaan ng eroplano. At malaki talaga ang tubig, ang karagatan. Kasi hindi naman natin nakikita yan eh. Eh, diba? nakikita na lang natin 'yan. Minsan-minsan na lang pag minsan, 'di ba, sa aeroplano, taas-taas na, hindi diba mo na makikita yun 'di diba? Pero mas marami daw ang tubig. Kaya nga dito, nagkakaroon na tayo ng problema ngayon dahil siyempre sa kalakalan, eh lahat gumaganon-ganon na, kung saan na dumaan. siyempre, marami nang dadaan niya. Kaya maganda yung panukala ni Senator Tolentino na magkaroon na ng sea lane tayo. Ibig sabihin nun, nagde-declare tayo na itong part na to e eh, amin lang itong dadaanan ng aming mga barko. Huwag kayong dadaan dito kasi para hindi magulo. Parang kaayusan. Kaya nga alam mo, napakaganda ng may mga ganito tayong senador na makakapag ano eh, sa atin. Hindi lang yung basta atapang atao. <laughs> hindi atras. Di ba? Kasi misan, okay din naman na may mga senador na ganon. Yung atapang atao. Pero minsan kailangan mo rin na atalino at tao. Eh, si Senator Tolentino, yung atalino at tao, abogado, alam niya talaga na itong lugar na ito, eh, medyo magulo dito yung mga parang walang traffic na. Eh, dati kasi siguro, nung unang panahon, bibihira lang ang barko. Na hindi sabihin, hindi naman ganun ka -ka dami dumadang barko. Na siguro, dahil yung iba pa, ano lang. Ah, uh, eh, sa dagat <laughs> di gano eh Hindi, ngayon kasi talaga sobrang dami na kaya kailangan nang ayusin, di ba? Kaya ay buti na lang talaga at may may sana totulin tayo na maayos maayos sana itong silay na sinasabi niya. Sana ho maayos ho ito. O oh, ito. Hey nako. Ito pag-usapan lang natin. Walang katapusan. <laughs> Walang katapusang kami kasi at ang goberno ng Sorsogon. Hindi, <laughs> eh, alam nyo kung bakit. Eto kasi, may nag-share nung, ng YouTube na video ko. Nagtitrend, nagulat niya ako, hindi ko alam. May nagsabi lang sa akin. Sabi sa akin, Uy, Banat Bay, nagtitrend trending yung video mo sa kami Ha? Huh? Ang daming nagalit, pero ang dami rin tuwan-tuwa. Kasi ang dami nag-share from the music industry. At mga na-encounter ni Gob Sabi ko sa sa'yo, Gob eh. Lalabas ang baho at baho Tandaan niyo Mga politiko, ha? Mga politiko Pag antae Ipsupot mo man yan ha? As in, itago mo Ilagay mo sa ilalim ng kama mo Akala mo matatago mo yan Mangangamoy at mangangamoy ang tae Okay? Aya, ito, pakita ko sa inyo. May nag-share ng video ko at ito yung kanyang status. Panoorin, ah, basahin natin. Maraming salamat, Governor Edwin Hamor, sa pagtataas ng dignidad ng ating mga kababayan <laughs> sa probinsya ng Sorsogon. Baka lang po, mahal na gobernador, yung po bang ginawa nyo sa ibang mga programa nyo na kung Di ako nagkakamali sa mga pasalingaya. Oh, mukhang uh, may alam to. Pasalingaya nyo na gaya ng pagpapaakyat ng isang teacher sa stage para tanungin nyo kung kulay pula ang panty. Sabi nitong si Marilo Escudero, Nakita daw niya na pinakit ng isang gobernador, itong si gobernador, yung isang babae na teacher, guro, at tinanong anong kulay ng panty mo. <laughs> Hindi ako nagsabi ha, si Marilu Escudero. Oh. Kung nakailan kayo mag-asawa sa, gabi sa gabi kapalit ng isa o dalawang libo, Sabihin, nagbigay ng isa o dalawang libo yung uh, gobernor at tinanong kung nakailan ba sila nung asawa niya. At kung sino ang dituli, umakyat sa stage kapalit ng 20 million. Ganito pala si gobernor. I po ako nagsabi si Marilou Escudero nasa Facebook po 'yan ha. Ah. Sabi, naalala mo? Ito pa. Hindi eh, pa ibali 'yon. Pero pa pala. At kung ano-ano pa, kasama din po ba 'yon sa pagtataas niyo ng dignidad naming mga taga-Sorsogon, lalo na po sa aming mga kababaihan? Una, tinanong ang kulay ng panty ng guro. Kasama ba sa dignidad ng isang mga taga-sorsogon nyo. Oh, no, mga taga-sorsogon, sagot! Lagi nyo akong minabas eh. Hindi nyo pala alam ginagawa ng gobernur nyo. O, oh, tapos, ano pa? Ano pa yung pangalawa? Tinanong do sa mag-asawa kung na, nakailan na daw ba sila sa gabi na yon. O. Oh. o, oh. eto pa. O, oh, yung dito le, umakit daw, oh, bibigyan ng 20 million. Dignidad daw ng sorsogon ang iniisip ng gobernur, ha? Sa lagay na yan. Kaya nga ang tanong niya dito, kasama din po buyan sa pagtaas nyo ng dignidad namin mga taga-sorsogon, lalo na sa mga aming mga kababaihan. ah, oh. Eto pa, personal experience ni Marilu Escudero. Naalala mo nung dinuro-duro mo ako sa loob ng auditorium sa harap ng halos buong barangay ng kasiguran habang nagse-celebrate ng pesta at sabi mo, bakit ako nandoon sa loob at dapat gumastos din ako? <laughs> eto personal experience hindi to hearsay ha. dinuro-duro din pala siya ni governor so itong governor na ito di umano according to Marilo Escudero eh merong ugaling nambabastos ng babastos na mamahiya according to Marilo Escudero na taga doon mismo dahil siya mismo dinuro at uh, sabi niya yan dito oh. Uh, di mo lang dinurog ang dignidad ko kundi tinapakan mo pa sa di ko alam na dahilan para napagtripan lang siya <laughs> sinabihan siya na kailangan siyang gumastos ngayon wala namang alam ang buong probinsya ng Sorsogon kung ano nangyari at di napicturan yung grupo yung kami kasi yun, sa magagandang bulaklak dyan napunta sa pagtaas ng dignidad <laughs> ama Alam mo ngayon ko lang naisip yun. Anong kinaugnayan ng pagpapapicture ni kami kasi doon sa bulaklak para sa dignidad ng mga taga-sorsogon? <laughs> Tinatanong niya. Kaya nga napaisip din ako, oo oh, nga, no? paano naging dignidad Pagtaas ng dignidad yun? Yung hindi ipaglaban niya yung mga taga-sorsogon dahil hindi nagpapicture si kami kasi. Anak ng dignidad yan. Sabi nga dito, paano napasok ang dignidad sa di pagpapapicture? O baka naman ngayon, mul ngayon lang may nagkaroon ng lakas ng loob na may tumanggi sa'yo? Oh. So yung organizer na nagsabing nakahanap din ng katapat ang kami ibabalik ko ngayon sa iya, organizer, nakahanap din ng katapat yang pinaghuhut-hutan ng pera. Naakala ninyo madadaan nyo lagi sa pera. Eh hindi nyo nadaan sa pera eh. 'Di ba? Sabi niyo pa nga hihingi ka uh, tinanong nyo kung magkano i-charge icha kung magpapa-picture at luluhod pa kayo. Eh hindi pumayag pa din. 'Di ba ibig lamang sabihin po noon hindi nyo nadaan sa pera ang kami kasi. Oh, 'di ba? Oh, sabi dito, o baka naman lang nagkaroon ng lakas ng loob na may tumanggi sa'yo. O patay. Nagtatanong lang po, sayang, napakaganda ng probinsya ng Sorsogon. Sana isabay mo rin binago sa kaganda ng Sorsogon ang ugali mo, mahal na gobernador. Sabay share nung video ko. <laughs> Ako nagulat eh. Sabay share nung video ko. <laughs> Eh doon, pamira, galit na galit si Banat ba? Doon nagdududuro ng ganyan. Nanginginig. Alam mo, gobernador, makinig ka. Bukas ang aking himpilan. Nakabukhimpilan. Bukas ang aking live views, ha? Ang live views, ang aking live channel, ang Banat by channel para sa iyong panig. Ha? Kung ito'y hindi totoo, Kumprentahin mo to si Marilu Escudero. Kaya lang na-experience niya ang panduduro mo. Pangalawa! Gobernor! ha? Baka naman pwedeng pakibasa ho yung uh, pinosko sa Facebook. Ano ba yung pinost sa Facebook? Ha? Ito po yung uh, napaka-importante ito para malaman ng taong bayan. Yung... Uh, i ko ito eh. Nandali ah. Ah, eto, eto, eto. Yung, ah, uh, wait. Asan na yun? Eto, uh, eto, eto, eto. Ang daming palang video. Ayan. Sa section 4 ng uh, Norms of Conduct of Public Officials and Employees Letter E Responsive to the Public Public Officials and Employees shall extend prompt, courteous and adequate service to the public. Cartius. Ano ibig sabihin ng Cartius? Cartius. Yung pamamahiya mo ba, Cartius yon? Ha? Yung totoo. Di ba? Yun o ba ay... Tapos sa letter B naman, professionalism. Professional ba kayo sa ganon? Kaya nga sinasabi ko nga sa kanya, kay Gob, kung talagang may kontrata at yung organizer na daldal -dal ng daldal -dal dyan, na may pay kontrata, ilabas nyo yung kontrata. <laughs> tapos sampahan nyo nung kaso ang kami kasi kung talagang may kontrata kayo at hindi nila sinunod. Yun ang best way. That's the pro Masasabi natin, yun ang professional way of dealing things. You keep quiet, you shut your effing mouth, <laughs> tapos, magdemanda na lang kayo doon sa hindi sumunod sa kontrata ninyo. That's the best and most professional way of doing it. Hindi yung papahiya nyo sa stage, hindi yung ihahatid nyo sa airport, hindi nyo napatutulugin sa hotel. That is something na uncalled for, lalong-lalo na sa isang public servant, public official. Wala, hindi ako nagsabi nun. Batas natin. Cortius. <laughs> ha? Ah. Hindi lang ha? Ah. sana lang oh. Oh. Okay, Ah, ito. Sunod. Sabi ko sa inyo, marami tayong discuss ganyan eh. Wait lang. Malapit na, malapit na. Isa pa, ito. Kay Tulpo. Kasi ho, oh, itong si Attorney Ual, ah, Attorney ay, hindi pala Tormi. Vlogger pala. Vlogger Libayan. Ito, ito, ito. Kita nyo yan, no? Oh. Dito mo malalaman talaga na si, ah, si Libayan ay potsu. Anong potsu? Bala kayo. Kayo na lang magbigay ng, ng meaning ng potsu. Ha? Huh? Bakit ito potsu? Kasi tingnan nyo nyo. Okay? Ang lakas niya makalait, makabash maka kay Tulfo. 'di ba? Ang lakas niya makabash. Pati nga yung mga yung asawa dinadamay ko ano anong dina, dinadamay sa asawa ganyan ganyan, 'di ba? May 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 mapa uh, PDF PDF pa siya, 'di ba? Tapos nung siya ang ang inalaska di umano. Umiyak. <laughs> Panoorin niyo 'yan. Mula dito sa baba, hanggang dito, hanggang dyan, limang topic niya. Wala siya sinabi. <laughs> Kung hindi, di, siya daw ay winish lang ni, ano, ng hindi maganda. Ni Tulfo. Okay? Tapos kahit niya dito sa isang clickbait, tinan nyo ha, pansinin nyo yung mga video niya ha, nag 38,000. Ito yung una niya nilabas, yung 38,000. Eh, hindi kumagat. So, kailangan niya kaming gamitin. Binalita niya kami. <laughs> kinlik bait niya kayo. Ganon. Actually, hindi pala kayo. Hindi naman kayo Yung mga tangan niyang kabobo. Yung mga kabobo niya, inilagay yung pangalan namin para manood sa kanya. O yan oh. Kita niyo ha? Ah. Sa topic niyang yan. O oh, ba diba dapat mas madami pa itong isa. Kasi eto tungkol sa kay Tulpo na siya binalaan. O, oh, 38,000. Eh nung nilagay yung pangalan namin, 52,000. Pero wala naman siya diniskas binanggit lang niya, ita-demanda daw kami ni, Rem, ni Remulia. Tapos, wala na. Tapos na. Ganun lang eh, ginawa niya. Hindi niya, hindi niya pinaliwanag kung ano yung demanda. wala. Buti pa si Attorney Claire. Kasi alam niyo kung bakit. Kinlikbait niya lang yung pangalan namin. Tapos, balik na naman siya doon. Isipin niyo to ha. Ito una lumabas yung 38. Eh mababa. Nilagay niya kami para tumas yung bis niya. Tapos, balik na naman siya dito doon sa hirit ni Tulfo. Oh, eh wala na po pick up. Kaya nga tingnan mo ha. Ito title niya. Evidence sa comment section ng Rafi Tulfo sa The Wish. Oh, wag na natin banggitin yung kasi misan pag na ano ng AI na YouTube eh na <laughs> nalilimited tayo eh. So ang ebidensya niya na siya daw ay dini-wish ni Tulfo ay yung e- yung comment section. <laughs> Ulitin natin. Naririnig naririn nyo ba yung sinabi? Ang ebidensya niya na siya ay diniwish ng Rafi Tulfo ay according doon sa mga nagko-comment sa art sa Rafi Tulfo in action. Uh -huh. Nagigits ninyo? Yun ang ebidensya niya. Iyak siya ng iyak dyan. Limang video iniiyakan niya. <laughs> Sabi ko nga ang potso naman nito sobra. Ang bully-bully mo kay Rafi Tulpo. Lahat inaaway mo mga senador. At tapang-tapangan ka. Bigla ka lang ginin Halos maiyak ka na. <laughs> Hindi. Pano? Eto. Baka akala ninyo OA ako eh. Panoorin niyo lahat 'yang video na 'yan. Sige, pagtiyagaan yung bigyan ko kayo ng by Jessic, tsaka Ponstan, tsaka Arcox Ar siya. Para hindi sumakit ang ulo niyo. Pero just sa, sa limang video na 'yan, umiiyak siya diyan. Parang hindi mo na mapintay ka Awang-awa na nga ako eh. Sabi ko pambihiran 'to. Ang lakas mo makainsulto. Ang lakas mo makabanat pati tatay ko dadamay mo nung na, nakantil ka lang nang ganun. Kulang na lang lumabas yung luha mo sa sa ilong. Di ba yung mga umiiyak na pati ilong lumuluha? Ganun, parang siyang ano, nawindang. Sa, alam niyo sa sobrang parang siyang nawindang. Walang biro ah. Kahit ako naawa eh. Sabi ko kawawa naman tong tao na ito. Oh. Eh kawawa. Tapos nung pinanood ko, panoorin niyo to ha. Sabihin niyo sa akin kung merong bang talagang diwish na ginawa si Tulpo. Bobo lang ang magsasabing meron. YouTube, mga audiobook, sen, parang libro, pero nagsasalita lang siya. Kaya madali. Oh, so, pinopromote ni, ni ni uh, ang kanyang ni EJ. Okay, sorry. Hindi si, pala attorney. ni. Fiscal EJ. Pinopromote. Ni, na Fiscal EJ ito yung ano hindi ito si Fiscal EJ ha? si attorney ito eh pinopromote niya yung audiobook ni Fiscal EJ okay ito ang sagot ni Tulfo. Panoorin nyo. Si Atty. Villamor. Pinopromote niya yung audiobook ni Fiscal EJ. Okay? Ito sagot niya ni Sen. Raffi. May iyak na naman dito ulit. Ha? May iyak na naman ay kita ko. <laughs> oh, may iyak na naman dito. Una-una. First, wala siyang binabanggit na pangalan. Okay? Although, it may be identifiable But wala siyang binabanggit na pangalan. S sino? May manggagalitin na naman, manggigigil na naman. Yeah, Nick, eh, kaya munasin. Hindi, mas gusto ko eh. Pag mm, habang mm, nagagalit, uh, uh, natutuwa, promise, mm, I swear mm, to God, mm, natutuwa ako. Mm, mm, dahil makikita mo yung parang may sakit na eh. Mm, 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 mm. Oh. Ayun ah. So parang sinasabi niya, ako na lang, ako na lang magpapaliwanag. <laughs> habang nagagalit daw, as in piko na piko na itong isang vlogger, eh parang naging sintu-sintu na. <laughs> Kaya tuwan-tuwa daw si Senator Rapi kasi hindi ha, ang paliwanag naman ng isang abogado, hindi daw dapat pinagtatawanan ni Senator Rapi ang sintu sinto Hindi 'yun ang pinagtatawanan niya, yung sintu sinto na talagang merong mental problem. Hindi 'yun ang pinagtatawanan niya. Uh, Madam Attorney Claire, I don't think 'yun ang pinagtatawanan niya. Ang pinagtatawanan niya Attorney Claire ay yung pong tao na specific na nanggagalaiti sa kanya. Hindi yung entire people na sintu sinto Hindi niya pinagtatawanan yung yung sakit na sintu sinto o yung yung may may may, problema sa pag-iisip. Ang sinasabi ni Senator Rapi dito, yung particular na tao na galit na galit sa kanya at ha bu halos bumubula ang bibig pag binabanatan siya at yun daw ay parang may tama na. Yun ang pinagtatawanan ni Sen. Rapi Tulpo. Ito yun. Mas maganda na. Tuntuan ko habang uh, gigil. Ay, basta't may mga... Marami, Marami ka na makakampis. Baka balang isang araw. Tumaob na lang. Abag naman. O. Oh, dito ha, ah, ang linaw. Kasi interpretasyon ng iba, itataob. <laughs> Hindi. Biglang tumaob na lang. Okay? Hindi sinabing itataob. Kasi maaaring... Kasi may, binanggit din to, ni Tony Clerto, sabi niya na medyo yung word na taob daw sa street language is parang itataob. O alam niyo na, era riding in tandem, parang ganun Pero dito, ipinaliwanag, hindi lang nabang, hindi lang tama yung paggamit ng salita ni Tulfon na taob. 'Di ba? Eh pinaliwanag niya naman eh, yung bigla na lang tataob, ibig sabihin, bakit? Eto Hindi dahil sa sobrang sama ng loob. Dahil sa sobrang sama ng loob. Hindi dahil sa itataob siya. Malinaw? Naku po, nilag tayo. <laughs>